Hello mga ka-explorer! Ang destination natin ngayon ay ang Mount Samat National Shrine o ang Dambana ng Kagitingan. Mga ka-explorer, samahan nyo kaming explore at alamin ang kasaysayan ng Mount Samat National Shrine. Mga ka-explorer, ang operating hours ng Mount Samat ay 8 AM to 5 PM at ang cut-off ay 4 PM every Tuesday to Sunday at may entrance fee na 50 pesos and 20 pesos naman para sa mga estudyante. May tindahan ng mga souvenir at mga pagkain dito. May orientation din para ituro ang mga dapat at hindi dapat nating gawin sa parke. Mga ka-explorer, samahan nyo kaming alamin ang kasaysayan ng Mount Samat National Shrine o ang Dambana ng Kagitingan. Ang Mount Samat National Shrine o ang Dambana ng Kagitingan ay isang makasaysayang dambana na matatagpuan sa tuktok ng Mount Samat sa bayan ng Pilar, lalawigan ng Bataan. Ang Memorial Shrine ay tinayo upang parangalan at lalalahanin ang katapangan ng mga sundalong Pilipino at Amerikano na nakipaglaban noong World War II. Ang Memorial Cross at ang parke ay natasan noong 1966 ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. para sa ika-25 anibersaryo ng World War II. Ang puting Memorial Cross ay tumayo bilang pag-alala sa mga sundalong nakipaglaban at binawian ng buhay sa labanan sa Bataan. Kasama rin sa shrine ang isang museo ng digmaan na may hanay na mga koleksyon mula sa mga bayani ng Pilipinas hanggang sa mga sandata na ginamit ng mga puwersang Pilipino, Amerikano at Hapones sa panahon ng labanan. Kasama ang isla ng Corregidor, ang Mount Samat ay ang lugar na pinakamadugong labanan laban sa Japanese Imperial Army noong 1942 noong Battle of Bataan. Dahil sa matinding pagkatalo laban sa mga Hapones, sa buong Luzon, ang mga sundalong Pilipino at Amerikano ay umatras sa Bataan. Ang pag-atras na ito sa Bataan ay bahagi ng isang plano sa Estados Unidos na kilala bilang War Plan Orange. Bumagsak ang Bataan pagkatapos ng 3 buwang labanan nang sumuko sa mga Hapones ang 78,000 mga sundalong Pilipino at Amerikano noong April 9, 1942. Ito ang nag-iisang pinakamalaking pagsuko ng mga sundalong Amerikano sa kasaysayan kasama ang mga sundalo ng Pilipinas at doon na nga nagsimula ang Bataan Death March. Ang tanawin ng kanilang huling tanggulan ay ang Mount Samat, ang lugar ng dambana ng Kagitingan. Ang dambana ay inisip bilang isang angkop na alaala sa magiting na pakikibaka at sakripisyo ng mga sundalong nakipaglaban at namatay sa makasaysayang lugar ng kalayaan. Ang Memorial Cross na ito ay 92 meters ang taas at alam nyo ba mga ka-explorer kung bakit 92? Dahil 92 days nagtagal ang Battle of Bataan. At ito pa mga ka-explorer, alam nyo ba na ang monumento ni Dr. Jose Rizal sa Luneta Park ay direktang nakatapat dito sa Memorial Cross o Dambana ng Kagitingan. Ang Mount Samat ay pinangalan dahil sa dahon ng samat
dahil maraming halaman ng samat ang nakatanim dito sa paligid ng bundok. At ito ay dating libingan ng pangalan ay Old Diwa Cemetery dahil ito ay nasasakop ng Barangay Diwa, lalawigan ng Pilar. Mula sa tuktok ng Mount Samat ay may malawak na tanawin ng Bataan, Corregidor Island at Manila Bay. Ito ang kolony, ang inscription na Battle of Bataan at ang underground museum. Ngayon ay under construction ito kaya hindi natin mapasok. Ang Memorial Cross ay mayroong elevator, tanaw ang buong probinsya ng Bataan. Ngunit ang cross ay under construction dahil sa kalumaan na ito, kaya ipinagbabawal munang ipagamit sa publiko. Ang araw ng Kagitingan o kilala rin bilang araw ng Bataan ay isang pagtalima sa Pilipinas kung saan ginugunita ang pagbagsak ng Bataan noong ika-9 ng Abril 1942 sa kasagsagan na ikalawang digmaang pandaigdig. At dito na po nagtatapos ang ating mini vlog. Maraming salamat po sa panonood and God bless us all. Bye-bye!